Sa ulo ng mga nagbabagang balita, kalahok sa Grand Street Dancing Competition ng Panagbanga 2023 handa na. Galunggong na dati pang masa, hirap nang bilhin dahil sa mataas na presyo. Ikalabing-apat na Ibaloy Day ipinagdiriwang. 4 na pamilya sa Kibungan, Benguet pinailawan ang tahanan. At pambato ng Benguet sa Miss Universe Philippines 2023 kilalanin. Bagamalam, Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Hirap na raw mag-budget ang mga mamimili, lalo na't ang mga pangmasang pagkain gaya na lamang ng galunggong ay nagmamahal na rin. Narito ang report. Galunggong ang nooy tinaguriang isda pangmasa dahil sa presyo nitong umaabot lamang ng 50 pesos kada kilo. Ang pamilya nga raw ni Elena sa galunggong kumakapit tuwing nagigipit. Dati, mura lang talaga. Yun ang talagang laging binibili namin noon. Oh. Pero ang tinaguriang isdang pangmasa, hirap na raw bilhin ng mga mamimili. Nasa 200 pesos na kasi ang kada kilo nito. Kaya si Domingo, imbis na galunggong, salmon na lamang ang binibili. Kasi mahal eh. Mahal yung galunggong. Iparehas naman yung lasa. Dito na kami sa salmon. Maging ang tinderang si Faye, kaunti na lamang ang inaangkat na galunggong para ibenta. Siguro walang mahuli siguro sa yung panahon na ngayon. Oo, yung kasi ang ng masa ng tao eh. Kasi mura siya. Mas mura yan kasi yung galunggong. Sa La Union at Pangasinan nanggagaling ang supply ng galunggong ng halos lahat ng fish vendor sa Baguio City Public Market. Bagamat Hunyo hanggang Agosto ang closed fishing season sa Luzon, kapansin-pansin daw ang kakaunting supply. Imported na galunggong na nga ang ibinibenta ni Elmer. Po ma'am, yung frozen diretso po. Pero yung fresh po yan? Yung fresh kasi malamig, ganun. Walang na kukuha na marami. Bukod sa mas mura ito ng kaunti sa mga fresh galunggong, ay mas matagal din ito bago masira kaya't mas nagiging mabenta. Nauna nang kinontra ng Pamakalaya Pilipinas, isang organisasyon ng mga maliliit na mangingisda sa bansa, ang pag-aangkat ng mga imported na galunggong. Napakalawak ng dagat natin hindi dapat mag-import. Kasi marami naman tayong klaseng isda dahil bagsak ang presyo ng imported, bagsak din yung bilihan, no? Sa mga huli mga malit na mga isda, binabayo na kami ng napakatinding taas ng gasto sa produksyon dahil sa gasolina at crudo. Iginiit naman ng Department of Agriculture kasama ang BFAR noong Disyembre na kinakailangan ang pag-import ng mga isda gaya ng galunggong mula sa ibang bansa. Ito'y dahil na rin sa kakulangan ng supply ng mga ito, dala ng kabi-kabilang closed domestic fishing season o pagbabawal ng pangingisda sa ilang parte ng bansa. Ito pong 35,000 metric tons, mga marine fish po ito, pero yung iba pong magiging kakulangan ay isusource out po natin locally, lalo na po sa aquaculture. Huling nag-import ang Pilipinas ng mga isda noong January 30. Sa ngayon ay kanila pa ring pinag-aaralan ang mga dapat gawin para makatulong sa mga mangingisda ng Pilipinas. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa pagdiriwang ng Ibaloy Day ngayong araw, ipinangako at tiniyak ng bagong upong IPMR ng Baguio City ang pagkabuhay muli ng kanilang kultura at pati na pagbawi sa mga ancestral lands ng mga Ibaloy sa Baguio City. Magbabalita Charles Limon. Halos 2 taong naging limitado ang pagdiriwang ng Ibaloy Day sa lungsod ng Baguio. Pero ngayong balik normal na mula sa mga paghihigpit ng pandemya, muling nagsama-sama ang mga clans ng Ibaloy mula Baguio at Benguet sa pagdiriwang ng ika-14 na Ibaloy Day.
is significant also because we are returning from the pandemic. So we are now seeing general interest in gatherings like this. Sinimulan ang pagdiriwang sa isang parada. Dito, buong pagmamalaking ibinandera ng mga Ibaloy ang kanilang kultura at mga ninuno. Maliban sa pagpapahalaga sa kultura, itinuturing din itong espesyal na pagdiriwang matapos umupo ang kauna-unahang IPMR o Indigenous Mandatory Representative ng lungsod ngayong taon. Dahil dito, umaasa ang mga Ibaloy ng lungsod na magkakaroon sila ng boses sa pagbawi sa kanilang mga ancestral lands gaya ng ginawang pagkilala ng Estados Unidos noon sa mga lupain kay Mateo Carino. This has been a clamor for the longest time. We've had problems in the past, but today we are celebrating our first IPMR for the city of Baguio, who happens to be an Ibaloy. Have to focus on the lands because may kaakibat pa yun na especially like that the Chakchakan cases it is actually a criminal case but the land issue was highlighted, so I guess we have also to orient the media, the press people on how to go about giving out the news. Pangarap lang naman ng IPC to be recognized, lalo na sa Ibaloy, to be recognized yung mga lupa, especially wala nang bakanting lupa rito sa Baguio. Lahat na naka-ancestral claim na lahat ng mga Ibaloy. If that can be recognized, then we will start talking to the government also. Maliban dito, nais ding tutukan ni Maximo ang pagpapalakas ng kultura hindi lang ng mga Ibaloy kundi pati ang ibang IP sa lungsod. Siguro na ito recognition nga talaga nga ada kami kundi ito adati representative in every IP, adati representative na kumati barangay, city, amin. Isa rin sa mga nakisaya sa pagdiriwang si dating Bucor Chief General Gerald Bantag. Pinagpapasalamat niya ang malaking suportang natanggap mula sa mga kapwa Ibaloy sa kinakarap niyang issue sa Bureau of Corrections at sa Percy Lapid case. Salamat pa rin. At ang masasabi ko nga ay sana ipagpatuloy natin ang suporta hindi sa laban ni Bantag sa laban ito ng ordinaryong tao. Kasi hindi naman ako 4-star general. Kalukuhan yon. Ibig sabihin, kung ang 4-star general kayang-kayang gawin yung ginawa nila, how much more yung mas maano pa sa akin. Ordinaryo. Ang Ibaloy Day ay pinagdiriwang tuwing ika-23 ng Pebrero bilang tanda sa pagkapanalo ni Mateo Carino sa pagbawi ng mga lupain ng mga Ibaloy noong 1907 na kinatigan ng nooy insular government ng Estados Unidos. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Dalawang araw na lamang po at magpapakitang gilas na naman ang ilang mga paaralang kalahok sa Grand Street Dancing Parade ng Panagbanga Flower Festival 2023. Atin namang silipin ang paghahanda ng isa sa mga paaralan sa kwentong ito. Walang kapagurang pag-eensayo ang ginagawa ng Baguio Central School para sa kanilang pagpapakitang gilas sa Grand Street Dancing Parade ng Panagbanga Flower Festival 2023 sa darating na Sabado. Challenge to sa amin because since nag-umpisa lang kami last January, kaya matindi ang aming preparasyon, matindi ang aming mga rehearsals, rin namin na ipakita itong mga bata kaya ng mga talento, kaya matindi ang kanilang intensive training pagdating sa mga musika at ganun din sa kanilang mga dance routine.
Patapos na rin ang kanilang mga gagamiting props sa tulong at suporta ng mga magulang gaya ni Jeneline. We're doing our props. Inaayos po namin lahat para ma-set lahat by tomorrow. Prepared na po lahat. Tapos tinatapos na po namin yung lahat ng dapat tapusin, yung mga gagamitin ng mga kids. Yung 2 years na nag-stop po ang drum and lyre, parang at least ngayon natuloy na, mararanasan ulit ng mga kids. Malaking hamon man ang gastusin, nagawan pa rin nila ng paraan. Para maging simple ang aming mga gastusin, pero iba pa rin kasi sa panahon ngayon talagang mapapagastos talaga mga magulang, lalo na sa kanilang mga costumes and props. Maski ginagawa namin ng paraan using the recycled materials, nagagawa pa rin namin ng paraan. 2 araw bago ang Grand Street Dancing Parade ng Panagbanga Flower Festival 2023, handang-handa na ang Baguio Central School. Isa sila sa 4 na kasali sa elementary category. Ngayong taon, ang kanilang target makuha ang pang-4 nilang kampyonato. Labing-pitong cultural dance group at 11 festival street dance groups din ang aabangang paparada at magpe-perform sa darating na Sabado. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Mapupuno na naman po ng kasiyahan ng Ilocos Norte bukas dahil sa kanilang pagsisimula ng Tan-Ok ni Ilocano Festival. Inaasahan naman ang pagdagsa ng mga turista at mukhang mag-e-enjoy ang mga residente dahil sa puspusan nilang paghahanda. May balita si Jose Robert Inventor. Isa ang Ilocos Norte sa mga makasaysayang probinsya sa bansa. Kaya tuwing Pebrero kada taon, ipinagdiriwang nila ang Tan-Ok ni Ilocano Festival o Festival of Greatness of the Ilocanos. Dito, nagsasama-sama ang iba't ibang munisipalidad at syudad sa probinsya upang ipamalas ang kanya-kanyang mga piyesta. Naudot lamang ito lalo pa at nagpandemya. Kaya sa pagluwag ng mga restriksyon, kasado na bukas ang pagdiriwang ng Tan-Ok ni Ilocano 2023. Puspusan na ang preparasyon sa Ferdinand E. Marcos Memorial Stadium sa Laoag City. Dito magpapasiklaban bukas ang 21 bayan at 2 syudad ng probinsya sa sayawan. Tampok dito ang makulay na kultura, kasaysayan at mga tourist destination sa probinsya. Sinilip din ni Governor Matthew Marcos Manotoc ang mga paghahanda upang masiguro ang ligtas at maayos na pagdiriwang. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Susunod, 4 na pamilya sa Kibungan, Benguet pinailawan ang tahanan. Ang kanilang kuwento abangan sa pagbabalik ng Luzon Headline. Baboy, baka, kabayo, kalabaw, kambing, manok, pato, bibe. Lahat ng ito pwede sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ang bago at epektibong animal feed supplement. Puno at kumpleto ng mga essential vitamins, minerals, probiotics, calcium, amino acid, omega-3, D3 at electrolytes. 1 o 2 kutsara ng King's Vita Plus i-mix lang sa tubig o feeds araw-araw at kikita ka na sigurado pa ang iyong pag-asenso. Mabibili sa mga Agrovet stores ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa Pau! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green
ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Magtitiis sa dilim ang 4 na pamilya sa Kibungan, Benguet matapos silang regaluhan ng pailaw sa kanilang mga tahanan. Tinutukan niya ni Jose Robert Inventor. Biyaya kung ituring ni Liganyo ang liwanag ng araw. Kasangga niya kasi ito sa maghapong pagsasaka. Pero pagsapit ng gabi, kandila lang ang nagsisilbi nilang ilaw at ng 3 pang mga pamilya sa Sitio Lipukan, Kibungan, Benguet. Wala pa kasing kuryente ang buong sitio. Sir, grabe yung buhay namin dito nung wala pang silaw. Mas lalo idi COVID. Kaming mga parents ang nagtuturo sa aming mga anak at diyan namin naramdaman ang kinahirap ng walang ilaw. Ganito rin ang naging buhay ng 56 na taong gulang na si Tatay Erbe. Mula pagkabata, nagsilbing kandila na nila ang mga pinatuyong kahoy ng pine tree. Ngayon, aduti pag kailangan mi, aduti problema, tapnoha. Numangan kami kat awanti mausar mi, diyan lang na ibang kandila. Bago marating ang sityo, kailangan munang bumahin ng higit 30 minuto mula sa kabisera ng bayan. Dahil dito, sila ang napili ng 911 Cordillera at Benguet Provincial Police Office na makinabang sa kanilang pailaw project. Meron tayong implant na bumadang na ito ang pinaka-reference natin sa PNP Benguet na ang ibig sabihin nito ay tumulong sa mga nangangailangan. Masaya ka kasi ito yung isang form ng sa communication kasi kailangan ng kuryente dyan. So ngayon may pwede na silang manood ng TV, may radyo. Tapos ang pinaka-importante yung communication nila, yung cellphone nila nakaka-charge na sila. Ipinasakamay nila ang 4 na solar panel box, solar panels at bumbilya sa 4 na pamilya sa sitio. Pero kung ilaw ang usapan natin which is 12 hours per night, sustainable. Masasabi ko yan dahil kahit maulap yan, nagcha-charge pa rin. Simula itong program ng pailaw program, kasi nakita natin yung mga lugar natin, hindi pa napapailawan. Kasi bundok-bundok naman, kaya hiwa-hiwalay. Usually, di nakita nyo ito, pinuntan natin, naglakad pa tayo ng medyo malayo-layo. So yun yung nag-trigger o nag-ano sa atin, nag-udyok sa atin para ang program natin is pailaw program. Abot langit naman ang pasasalamat ng mga nabigyan. Naglawak si silaw kun kunana idikwa. Sobrang saya namin kasi talagang ngayon namin nararamdaman na may gobyerno tumutulong sa amin. Nakapagpailaw na rin ang nasabing proyekto sa 5 pang liblib na sityo sa probinsya. Maliban dito, tumutulong din ang 911 Cordillera sa iba't ibang proyekto gaya ng pabahay project ng Benguet PPO at iba pang mga organisasyon. Salamat. Jadi amin. Lagi magpasalamat ng Apo Diyos. Masaya ka ba dahil may ilaw na kayo? Oo, sir. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Iba't ibang tulong naman ang inihatid para sa mga magsasaka sa Pampanga at Nueva Ecija. Magbabalik sa report, Jose Robert Inventor. Dahil sa mahal ng presyo ng pataba sa merkado, ito ang napiling ipamahagi ng Department of Agriculture at pamahalaang panlalawigan ng Pampanga sa mga magsasaka sa probinsya.
Humigit 700 mga magsasaka mula sa mga bayan ng Santa Ana, Mexico, Macabebe, Minali at Santo Tomas ang nabiyayaan ng tig-2 sako ng pataba. Ayon sa Office of the Provincial Agriculturist ng Pampanga, makatutulong ang mga ito sa mas masaganang ani ng mga magsasaka sa probinsya. Upang matugunan naman ang kakulangan ng tubig sa mga irigasyon sa lungsod ng San Jose sa Nueva Ecija, nakitang solusyon dito ang water impounding o pagpapalawak ng daluyan ng tubig sa ilog. Kaya naman noong Lunes, pinangunahan ng City Engineering Office ng San Jose Nueva Ecija ang paggawa ng mga ito sa iba't ibang barangay sa lungsod. Kabilang dito ang Zone 2, 4 at 6 ng Barangay San Juan. Kung magkataon, malaking tulong ito sa pagpapatubig sa mga tanim ng magsasaka lalo pat na lalapit na ang summer season. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Pwede bang yung mag-asawa na palaging nag-aaway, parang aso't pusa, hindi magkasundo, pwede ba silang pumunta sa notaryo publiko, gagawa sila ng affidavit na wala ng pakialam ang isa't isa? Yung minsan tinatawag nilang affidavit of separation. At pursuant doon sa Article 2035 of the Civil Code, hindi maaring maging paksa ang isang kasal sa isang compromise agreement. So, marriage is an inviolable social institution. At pag gumawa ka ng ganito, ang sabi ng ating Korte Suprema ay, this is contrary to laws, morals, public order, and public policy. Kahit na meron ka nito at ikaw ay sumiping sa ibang partner, you can still be liable for adultery or concubinage at hindi mo magiging depensa na meron naman po akong affidavit na nag-agree kami na hiwalay na kami at wala nang pakialam sa isa't isa. Null and void itong affidavit na ito, sabi ng Korte Suprema, at in fact, sabi nila, yung notaryo publiko na magnonotaryo ng ganitong klaseng affidavit ay pwedeng pa-disbar from the practice of law. Susunod, kilalanin naman ang pambato ng probinsya ng Benguet sa Miss Universe Philippines 2023. Sa milk ng batang 90s, tara't atin ang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Puspusan na ang paghahanda ng 27 anyos na pambato ng probinsya ng Benguet sa Miss Philippines 2023. Ating siyang kilalanin at ano nga ba ang kanyang kwento? Alamin kay Charles Limon. Sa edad na 27, mayroon ng asawa at anak si Jomay Ann. Pero hindi ito pumigil sa kanya sa pag-abot ng kanyang pangarap na makasali sa Miss Universe Philippines. Ngayong taon kasi, binuksan ang patimpalak para sa mga ina at mga misis. So yung inclusivity po, napakaganda po siya kasi nagbago na po yung parang branding natin sa mga beauty pageant. Hindi na lang po siya parang competition but rather competition na kaming mga iba't ibang mga women
parang yun pa, iba't ibang mga status, nasa ibang mga sector, professionals, different fields. We come together for one purpose, which is to empower women. Kanyang advokasya ang pagpapakilala palalo ng kultura at kasaysayan ng Benguet. So I'm not just an Igorota, I'm a mother, and also I'm a youth leader. And I'm actually an SK chairperson in Tuba. So yun po yung parang advocacy ko, to really promote our culture and heritage through information dissemination, and of course to our textiles and our products here in Benguet. Proud Ibaloy at lumaki sa Tuba, Benguet si Jomay Ann. Nakasungkit na rin siya ng maraming korona. Nakasungkit na rin siya ng maraming korona sa pagsali sa iba't ibang mga patimpalak. Kaya ang kanyang kapatid na si Joseph sumunod sa yapak ng kanyang ate. She always tell me na you should not aim for the crown, but just enjoy the day. Kasi you'll never know if that's your last chance or you'll have an opportunity again that will come to your way. Ayun. Kaya suportado niya ang kanyang ate sa pagsali sa patimpalak. Ayun, it's so great and nakaka-proud to see her now achieving her dreams tapos Miss Universe pa. And kumpiyansa naman si Jomay Ann sa pagsali hindi lang bilang kinatawan ng Benguet kundi ng buong Cordillera. Na yung physique ko po kasi talagang Igorota siya. So yung iba po very skinny, very thin. So linalabanan ko po siya in a way that, you know, I just have the self-love and acceptance because I've here, kahit po yun may mga may mga flaws tayo, I've won crowns before and I've achieved a lot of things in my own way, so I'm just proud. Baon niya sa patimpalak ang mga natutunang aral sa ilang taong pagpapageant at kultura ng Cordillera. Sa ngayon, abala na ang kanyang team para sa shooting at pagbisita sa iba't ibang tourist destination sa Benguet. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.